Hi guys. Nami karon sa Maragusan, Davao de Oro. Padulong ni Falls guys, sa tangin ninyo niya. Diri ang pinakabugnaw nga falls. Mandito'y bulat sa tubangan. Sama lang kayo mga kauban. Langit, panganan langit ko ang mana pinto pinagahin ang Nag-tour mi, Jab Gilo TV, please subscribe. Ito ang romantiko yung doon na walang pera, meron lang yabang. Yeah boy! Ano? Happy? Shalala! Yan. Padulong na Falls guys. Actually, gisurbi na mo ganina, nawas tubig. Panuwi ka sulod kay sa entrance namin. Ang ilang tubig rig, ilang sapa rig guys, PDM nun. Ikan pagid sa pangpang. Purified. Bugnaw kayo, di na kinangla guys. Kinanglan mo heater. Kay di mahikap. Ara guys, nanami sa may gate sa falls. Makakita ninyo, taas kayong bukid, di na maklaro kaya natabunan na ano, panganon. Yan. So, wala na yung entrance sa falls. Ayan. Daming sasakyan. Saan tayo magpa-park nito? Ayan. Medyo malamig na. Diri pa lang, bugnaw na kayo ang hangin. Madungog na to ang tingog sa sapa. So, pag sulod na to dito karon, nakita na to ang falls. Actually, wala kang gid nito kasulod. Pero ingon nila, daw bugnaw gido kay tulod daw ni siya ka andana sa falls. So, diyan na to makita karon sa view dito. Actually, daghan na kayo og mga sakyanan diri. Puka Balos pangalan sa falls. Pero ang mga nagbantay diha taga munisipyo diri sa Maragusan, Davao de Oro. Kami bagahe gikan pa Mati City gapon, tuyok ni diri sa Maragusan, balik Davao. Pero naman daw falls diri atong hapiton. Let's go. So nanami guys. Tayo pa lang, time check. Quarter to 9. Quarter to 10. Pero ang kuan karon tempo kay medyo para pag alas 5 sa buntag hangin kuan kayo bugnaw. Tong uban diri nga kuan nga gusto magdalag bulak na sa mga baligya adas gilid. Balik na po. Ayan si Gilo guys. Picture na siya. Lingaw na sila. Entrance o gani na. Ano yung mga dayuhan mga kauban o? Mga foreigner. Pangalan sa ilang falls eh guys, tagbibinta. mga paraner rin. Undalan rin. Ay, sumpay sa falls nga sapa guys. Na mararag walay tubig kung tanawon, kung walay dili magdagan, kasi katinaw sa tubig pura-buyag. Yan. Wala pa ko nabasa, pero maran ako nagkurug-kurug sa katugnaw. So guys, pasulod na diri sa Tagbibinta Falls. Ani binta karon na rin. Kita ninyo, duha ka tawel ang dala kay para duha pa maligo sa tugnaw.
Ana may entrance. May entrance diri guys. Kung local lang siya, adult 80. Pero kung bata by 20. Pero kung foreigner ka, para sa kung kauban diri foreigner, sa Reserve Japan. Mahal gini mo ron dahil. Hindi ka titibita. Okay, bye. 1 kilo. Finally guys, nalagyan mo sa sulod sa falls. Tagbibinta falls. Ikaw. Please subscribe sa mga ganda. Sa mga Galawski. DJ Kalawski. Guys, please subscribe DJ Galawski. Ang iyang mga video, mga funny video sa iyang ibang buhat. Daghan-daghan ang mga views na siya mga nimpatok na mga videos tungkol sa mga puro pangkatawa nga mga buwan. Funny video. So, Galawski. Go. DJ Kalawski is free. Yan. DJ Galawski is free. Hey! Entrance pa lang. So, noon sa entrance na ay swimming pool. Pero mong gianhi gid diri actually is ang pools. Taas daw kayong pools diri. Tulo ka na garo. Tulo ka kan. Tulo ka pools. Kaso dili masudlan sa babaw. Pakita naman sa inyo ha guys. Gikan diri makita na namo. Tingog na sama dungog. Bapak. Welcome to my vlog. Gikan diri guys, grabe ang kuan. Mara na ko giyaisan, marag maligo dili gid ani ron. Anang pools. Ayan. Tuon lang ato, tuon. Hindi maklaro. Be careful always pag amping kanina. So excited. Hapit ako niabot sa may kuan guys. Sa falls jud mismo. Hi guys. Nanagid din diri sa tugpahanan sa tubig guys. Marag medyo kusog-kusog gid ang bundak. Nako mga tao. Ito daw. Tulog. Para kita din na. Wow. So nice. Guys, parang hindi maklaro ang parang sakit yung ng bundak niya sa tubig ikan sa taas. Pagbibinta falls. Si Job, grabe nakaligo na. Ang bundak sa tubig ikan sa taas, guys. Diya pa lang, dili pa lang kapag tugno na kayo yung iyahan ko. Ang paginaw. Kaya kapag kusog kayo siya, di ba di ka pwede magpatumodya sa iyahan ko. Parang itagakan na tubig, parang sakit-sakit siguro na. Pero suraya na ito niya. Wake up lang sa tubig. Wow! Yan guys. Kita video padulog maayo kaya ang barat na naka-full na electric fan ang nakusog sa bundak sa hangin ng tubig. Sunod. Woo! Abi ka tugnaw. Ito ba sana sa buwan?
Hi guys! Magpatungod pa lang ka diri, oras sulit na kayo. Tanduin like ko lang guys. Please subscribe sa Silo TV. At kayo. Para sila makaya, magpatungod dito rin sa falls. Para kung na kayo panuhot, yung magpatungod ka kayo sa hilot, ang resulta, balik-balik. Kayo ba kayo sa punta guys? Pero nagana kayo mga nandayo diri ng mga foreigner, mga taga diri. Ay lindot kayo siya kuan. Kaya magabog na sa tubig kung ginadayo diri sa pool siguro. So, dali lang siya niyon. Diri lang sa may Maragusan. Actually, gikan mi sa Mati City, Tuyok, Maragusan. Then, Kabinturan siguro may gawaton niya. Pero mag-hati na siguro eh. Kay, grabe, kabugnaw sa tubig. Wow! Okay. Para kung mapalig sa kahustog sa akin, ikan sa tubig, sa taas. Hi! Ayos, ayos. Wala ka ko nabasa, pero nagkurog dito. Ba't ba kayo na? Habo-habo pa din sa kwan. Huwag kami nang mawig ako. Wala pa rin, habo-habo pa lang rin. Okay guys, ihawa ko dito sa pinaka-huluganan sa tubig. Hindi pa kaya. Nagkurog-kurog na ko. Abong mga bata ng kauban. Meron lang ng kwan. Gab-gab. Yan. Dalawang yung tubig na wala pa dyan kasi wala pa dyan ko na naghumol sa tubig ko nabasa lang ko sa mga kanang talibog isang kapon pero tugnaw naman kayo lagi naman para bawal mo ko andre magdala og anduay guys pwede mo saka dito sa taas guys dito sa falls kung agi ka dire pero marami close pa nila may mga hagdanan. Kung sa experience doon, dito, Hubukan din. ha? Sagtugnaw kayo, bro, kung sulayan, agad doon dito. Ganaw na to kung makaya ba ang kwan, makaya ba ang nakusog sa tubig. I-upload na left. So, tara guys, sa itong sulayan.
tugnawa. Ang hinulog na tubig ikan sa taas. Pero sakit. Sakit kayo, dapat yung mong likod. Nagdam na akong mga kalat. So, bago na kayo saka dito guys, kinaya may hagdanan dito. Pero, siradaan nila, hindi matakaan. Sayang. Ang oras na ron, alas 10 pa lang. Pero, ang klima, marata alas 5. Nice experience. Grabe ka tugnaw. Pero magkukulumon lang nga punta. Tagduway rin na masara. Let's go! Guys, kailangan ko yung lumon. Guys, guys, kauban na mo karon si Jab, Jilo. Please subscribe sa Jilo TV. Dami karon sa Pulse. Tugnaw kayo. Dito ka si Jilo. Let's go. Guys, nice experience. Grabe ka tugnaw sa tubig. Pero alas 10 na masado. Ang tubig barakikan sa freezer. Dali na kayo anhit rin. Kung ikan ng Davao, ikatagong, nagunduran. Then, Maragusa na. Pero, siyempre, kailangan yung sakyanan. Si Jello o si Jab-Jab, grabe ka balo og tubig. Pero, pag-abot dire, surrender. Hindi na siya maligo. Ligo ka ba? Ayaw na? Malamig? Pati si Jab-Jab. Jab! Ligo pa ka? Ano nangyari? Ayos, ayos. Paupos dire guys, na swimming pool. Dito na lang yung maligo. Makaya ka tugnaw. Lubiyag. So, tara! Nakaya guys. Grabe ka tugnaw. So, good guys ya. Kay swimming pool sa baba. Dito na lang ta. Okay. Gurug-gurug.
Huwag ka kaya. Baba na to. Mga dalo kay tubig. Hindi. Wala, surrender eh. Di ba kaya? Tinapot. Gwapo guro maligo dali og kuan. Kanang tirik kay ngadlaw ba. Dili kayo maklaro ang falls dili guys. Dito sa sakas taas. Pero grabe. Maski nang sumpay nga sa tubig gikan sa falls. Grabe ka bugnaw, pero buyag. So, Jello, surrender. Dalo kay tubig si Jello pero surrender. No? Anong sabi mo, Loy? Mag-hi ka na lang, Bi. Mag-hi na lang. Surrender naman. Hindi ka kaya? Ha? Yan na guys. Kung naging magligo sa falls. Sabi ka tugnaw. Mali namin yung jump. Okay. Hindi na kaya. Mayos ba? Mayos. Sabi ka to. Sabi ang katugnaw sa falls guys. Di ba kaya? So uli na lang yung jump. I'm a home in the house, yo. Bye-bye na. Bye-bye na, Job Jello. Sila ano si Mami? Ha? Job Jello. Job Jello, bye-bye na. Mangadto na po mi sa cable car. Nakay na po may cable car. Still here in Maragusan, Davao de Oro. Yan. So, mga lang to guys. Maraming salamat. Bye-bye. Yan. Hindot kayo ang falls, no? Ano masasabi mo sa falls? Lamig? Lamig sa swimming pool. May swimming pool din doon. Lamig. So, guys, nindot kayo dito sa falls, no? So, bye-bye na tayo. Bye-bye guys.